Marco, inumin mo na yung gatas na tinimpla ko. Hindi ka pwedeng hindi pumasok sa school nang hindi ito inuubos. Ikaw rin, Mikael. Itong kanin na nasa pinggan mo, ubusin mo na. Eh, Yaya, busog na po ako. Saka tingnan mo yung tiyan ko. Oh. Ang laki-laki na. Hindi na ako magugusto ng crush ko nito eh. Mataman akong nakatitig sa dalawang bata na kasalukuyang nagre-reklamo sa harapan ko. Ang isa ayaw ubusin ang gatas na tinimpla ko. Ang isa naman, ayaw naman ubusin ang pagkain. Hindi ko na alam kung ano pang gagawin ko para lang mapilit ko ang mga ito. O sige, pero bukas ng agahan, dapat ubusin niyo ang lahat ng ihahanda ko para sa inyo ha? Yes, Yaya. Thank you. Nakangiti ang mga ito at nagtutulakan pa palabas ng kusina. Mababait naman ang mga batang sina Marco at Mikael. Nga lang, may mga pagkakataong sutil ang mga ito. Siguro ganun talaga kapag sobrang privilege. Lumaki ba naman ang mga ito sa palasyo na napapalibutan ng mga maraming gwardya at mararangyang gamit? Anak ng presidente ang dalawang batang inaalagaan ko. Si Marco, grade 4 na. Si Mikael naman, grade 3. Pero mas matalino pa ang mga batang yon kaysa sa akin. Oh, umalis na ba ang mga alaga mo? Nakangiting tanong ni Manang Fe, ang mabait na mayordoma ng palasyo. Sa pagkakaalam ko, si Manang Fe, matagal nang naninilbihan sa presidente at sa yumaong asawa nito. Tapos noong nanalong pangulo ang kanyang amo, dinala na rin siya rito upang maging pinuno ng mga helpers. Mabait si Manang Fe. May konting pagkastrikta nga lang. Pero natural lang naman iyon lalo na sa mga bagong helper na pumapasok sa Malacanang. Hindi na naman inubos ng dalawang batang yon ang mga pagkain nila. Hayaan mo na po, ng Fe. Konti rin lang naman yung tinira nila eh. Nangako naman sila na uubusin na nila yung pagkain nila bukas. Muli ay ngumiti ang matanda. Alam mo, Hanga ako sayo sa iyo sa tiyaga mo sa mga batang iyan. Naaalala ko pa nung unang beses kang pumasok dito. Akala ko ay hindi ka na magtatagal ng isang linggo dahil sa sobrang sutil ng mga batang iyan. Pero akalain mong magtatatlong taon ka na rito ngayon at mahal na mahal ka ng mga batang iyon. Baka mahal na mahal asa rin, manang talaga. Eh halos walang araw na hindi nila ako ginugulo. Pasalamat na lang talaga ako at Pasukan na ngayon. Wala nang masyadong manggugulo sa akin dito. Mabuti nga nang sa gayon eh, matulungan mo ako sa pag-aasikaso kay Gabriel. Nako, magmula nung nakaraang linggo pa siya hindi okay. Napakunot ang aking noo nang marinig ang tinura ni Manang Fe. May sakit ang presidente? Paanong nangyari? E eh, palagi nga siyang nagpapatawag ng meeting at laging lumalabas sa mga news channel. Hindi lang halata pero masama ang pakiramdam niyan. Dumaan na naman kasi ang isang taon. Pang-anim na taon na, simula nung mawala sa kanya ang asawa niyang si Camille. Marahil eh hanggang ngayon eh, dinadamdam pa rin niya ang sakit ng pagkawala nito. Hindi pa rin po ba siya nakaka on, manang? Eh siguro, hindi ko rin naman alam pero isang bagay ang sigurado ako. Kailangan ng makahanap ng Gabriel na yan ang taong magiging katuwang niya sa buhay. Mahirap ang trabaho niya. Ang pamunuan ng isang bansa ay hindi biro. Meron pa siyang mga anak. Walang nag-aasikaso sa mga bata kundi ikaw. Oras na siguro para makapag-asawa na ulit siya. Po? Paano naman po mangyayari yun? Paniguradong gagawa ng paraan si Cesar sa bagay na yan. Saan ni Manang Fe na ang tinutukoy ay ang Executive Secretary ng Pangulo? Pagkatapos kong ligpiti ng mga pinagkainan ng mga alaga ko ay nagtungo ako sa maid's quarter para magpalit ng damit. Ang sabi kasi sa akin ni Manang Fe, tulungan ko raw na linisin ang silid ng Pangulo. May pupuntahan ka? Tanong ni Jelay habang nakamasid sa akin. Mukhang katatapos lang nitong maglaba Kahihiga lang nito sa kama at hawak ang cellphone niya. Wala, sasamahan lang si Manang Fe maglilinis daw kami ng kwarto ni Pres. Binitiwan nito ang hawak na phone at bumalikwas ng bangon. Hindi nga! Eh hindi ba, ilang taon mo na rin pangarap na makapasok sa silid ng presidente? Sa wakas, eto na yun! Napangiti ako ng ubod ng tamis. Kaya nga eh, hindi ko na talaga ina-expect na darating din ang opportunity sa akin. Nako girl, sabi sa akin ng nanay ko, once raw na tumating ang chance sa'yo, i-grab mo na. OMG, aklain mo nga naman. Ngumiti pa ito at napailing-iling. Alam kasi ni Jelay na matagal na akong may paghanga sa presidente. Magmula pa nung pumasok ako sa Malacanang bilang helper hanggang sa ma-promote bilang yaya ng mga anak ni pres hindi na wala ang paghanga ko sa kanya. Marahil iisipin ng ibang tao na ang taas ng pangarap ko. Pero hindi naman masamang mangarap. Isa pa, alam ko rin na mga hanggang dito na lang ako. Darating ang araw na makakapag-asawa ulit si Mr. Press. At sa pagkakataong yon, wala akong magagawa kundi pagmasda na lang siya mula sa malayo. Hindi pa rin talaga nagbabago ang feelings mo sa kanya, no? Naku, sigurado ako Kapag nalaman ni Boss Yang feelings mo para sa kanya, eh matutuwa yun. Marahan kong hinampas sa braso si Jelay. Naku ha, imposible ang sinasabi mo, Jelay. Hindi yun matutuwa. Sigurado ako magagalit pa yun. Sino ba namang tao na nasa taas ng lipunan ang matutuwa kapag nalaman niyang ang taong may gusto sa kanya ay isang hamak na katulong lang? Correction! Katulong na nag-aalaga ng mga anak niya. Dapat ka magpasalamat pa siya sa iyo dahil nagawa mong patinuin yung dalawa niyang anak na may pagkadimonyong ugali. Noong wala ka pa, naku, araw-araw may nagkukwit na katulong dahil sa sama ng ugali ng mga batang yun. Kulang lang sila sa gabay. Masyado kasing busy ang daddy nila. Kaya nga, dahil sa iyo naging maayos ang mga bata marunong nang gumalang, natuto nang sumunod. Kaya kung maghahanap ulit ng mapapangasawa si boss, ikaw talaga ang manok ko ilalaban talaga kita. Napailing ako sa sinabi ni Jelay. Ewan ko sa'yo, loka-loka ka talaga. Kung ako sa'yo, matulog ka na lang dyan. Hindi ko maiwasang mapangiti habang naglalakad patungo sa silid ni Press. Ewan ko ba, hindi ko mapigilan ang sarili kong kiligin. Matagal ko na rin kasing gusto talagang makapasok sa silid ni Presidente. Ang kaso lang, masyadong mahigpit si Manang Fe. Pili lang ang mga taong pinapapasok sa kwarto ng Pangulo. Ang huling natatandaan kong kasama niya sa paglilinis dito ay si Manang Olga. Ang kaso, nagkasakit ang matanda at napilitan ding umuwi ng probinsya. Manang, itatanong ko lang po sana kung bakit ako ang napili niyong isama ngayon. Samantalang dati, hindi naman po akong sinasama niyo. Huminto sa paglalakad si Manang Fe at ngumiti sa akin. Eh bakit? Ayaw mo ba? Pwede naman kitang palitan kung ayaw mo. Tumuwid ako sa pagkakatayo ko at ngumiti ng matamis. Nako Manang, nagtatanong lang naman ako. Matagal ka nang nagtatrabaho rito sa mansyon, jayka kilala na kita. Alam kong kahit anong mangyari, magiging safe si Gabriel sa'yo. Oo naman, manang no. Saka isa pa, wala naman po akong gagawin ay ikakapahamak ni Pres. Kung sa bagay, inalagaan mo nga ang mga anak niya at naging matino dahil sa'yo. Pagkatapos ng sandaling usapan, nagsimula na kaming linisin ang kabuuan ng silid ni Sir Gabriel. Sa totoo lang, Parang wala nga kaming nalinis dahil wala namang ganong kalat sa kwarto. Malinis sa kanyang silid si Sir Gab at lahat ng mga gamit ay maayos ang pagkakasalansan. Kahit nga mga libro nito sa mini library, sa kanyang silid ay malinis din. Oh, Jaika, iiwan muna kita ha. Tiklupin mo na lang yung mga damit na natitira. Baka kasi kailangan na ako ni na Josefa sa kusina. Parating na si Gabriel at paniguradong de derecho iyon ng dining room. Bigla na ba akong kinabahan? Maiiwan talaga ako rito mag-isa. Paano kung dito dumiretso ang presidente? Kapag nagkataon, ito ang unang beses naming magkikita ng malapitan ng kamilang dalawa. Napahawak ako sa aking dibdib upang kalmahin ang sarili ko. Kalma, ka. Okay lang yan. Tinapik-tapik ko pa ang aking pisngi para bumalik ako sa katinoan ko. Pagkalabas ni Manang Fe sa kwarto ay binilisan ko ng pagtutupi ng mga naiwang damit. Karamihan sa mga yon ay pambahay na damit ni Sir Gabriel. Hindi ko maiwasang singhot-singhotin ang aboy niyon. Napapikit pa ako habang dinadama at niyayakap ang mga damit nito. Minsan, may mga pagkakataong hindi ko mapigilan ang sarili ko na imagine na niyayakap ko siya. Siyempre, crush ko siya, di ba? Hindi naman siguro masamang magkagusto sa kanya basta ba hindi niya alam. Ipinikit ko ang aking mga mata at mas lalong niyakap ang damit nito. jayka, anong ginagawa mo? Agad akong napadilat ng marinig ang pamilyar na boses ng isang lalaki. Nang bumaling ako sa kinatatayuan nito, saka ko lang napansin na mukhang kanina pa ito nakatayo roon habang hawak ang bag nito. Dahil sa kabay napatayo ako, nabitiwan ko pa ang damit na hawak ko. Sir, eh este, pres, ano kasi? Nagtutupi ako ng mga damit mo. Ah, uh, sinama ako rito ni Manang Fe. Iniwanan niya lang ako dahil kailangan niya raw pumunta sa kusina. Alanganin itong tumango. Ngunit kitang kita ang pinipigilang iti nito sa kanyang mga labi. Kung mamalasin ka nga naman, sa dinami-rami ng pagkakataon na pwede akong mahuli ng nagdi-daydream, ngayon pa talaga. At mismo ang presidente pa ang nakakita. Pansin ko nga, pero sa pagkakaalam ko, hindi naman required na pumikit at amoy-amoyin ang damit ko habang tinutupi. Napapikit ako ng mariin dahil sa labis na pagkapahiya. Pakiramdam ko, gusto ko na lang mabaon sa ilalim ng lupa. Pero ilang sandali lang ay tumawa ito. Dahilan para mapamulat ako ng aking mga bata. Nawala ang aking hiya at napalitan ng pagkairita nang makita kong tinatawanan ako nito habang nakaupo sa kanyang kama. Biro lang, Jaika humugot ako ng malalim na hininga at nagtungo na muli sa kama sa kabilang bahagi na medyo malayo sa kanya nang mapansin nitong hindi na ako umiimik, ay saka ito tumikhim ah uh, Jayka kamusta naman sina Marco at Mikael ah uh, okay naman po press hindi naman ba matigas ang ulo hindi naman na po yata mawawala yun sa mga bata nang matapos kong tupiin ang lahat ay inilagay ko na rin iyon sa kabinet. Nagmadali ako sa paglalakad patungo sa pinto nang bigla akong tinawag nito. Jai ka. Salamat ah. Dahil sa'yo, natuto ang mga anak ko. Kung wala ka, baka mas lalong sumama ang ugali ng mga batang yun. Tipid akong umiti at tumango sa kanya. Walang anuman po yun, pres. Alam kong hindi rin biro ang dinanas mo sa kanila bago mo nakuha ang loob ng mga batang yun. Doon pa lang, pinahanga mo na ako. Maliit na bagay, pres. Saka walang kaso yon, pinapasahod yun naman po ako eh. Ginagawa ko lang po ang trabaho ko. Nang umiti ang presidente ay hindi ko napigilang mapatitig sa kanya. Kusa kasing lumalabas ang dalawang dimples nito kapag ganun. Jai ka, nakikinig ka ba? Tumuwid naman ako sa pagkakatayo nang marinig muli ang boses nito. Po, may sinasabi po kayo? Tinatanong ko kung pwede bang ikaw muna ang umatan sa family day ng mga bata. Napaturo naman ako sa aking sarili. Po, bakit ako? Gulat kong tanong. Napakamot naman sa batok si Sir Gabriel. May espesyal na lakad kasi ako sa araw na yun. Kailangan kong magtungo sa Mindanao para ayusin ang konting gulong nangyari sa area na yun. Naisip ko, ikaw na lang ang sumama sa mga bata. Total halos pamilya na rin naman ang turing sa'yo ng dalawang yun. <laughs> Nakopres, pres, mukhang alanganin tayo riyan. Sa akin, walang problema. Ang kaso, yung mga bata. Baka naman po sumama na ang loob ng mga batang yun sa inyo. Hindi po ba, wala na nga kayo nung nakaraang taon? Si Manang Feng sumama sa kanila. Nung umuwi kayo, ilang araw rin kayong hindi pinansin ng mga bata. Mahirap ang trabaho ko, Jaika. Alam ko naman po yun, sir. Alam po naming lahat. Pero yung mga bata, ano naman po ang alam nila sa pag-intindi? Kahit na anong paliwanag po ang gawin nyo, mahihirapan po ako dahil ibang takbo ng isip nila. Gusto lang naman nila na makasama ka, sir. Napahinga ng malalim ang presidente. Kinuha ko na ang pagkakataong iyon para magpaalam. Alam ko namang mahira para sa kanya na humanap ng oras para sa ibang bagay dahil napakarami niyang responsibilidad. Pero may responsibilidad din naman siya para sa kanyang mga anak. Hindi ko tuloy maiwasang isipin. Siguro kung buhay pa ang asawa nito, hindi siya mahihirapan ng ganito ngayon. Yaya Jai ka, Malapit na ng family day namin. Nakausap niyo na po ba si Daddy tungkol doon? Napatigil ako sa pagsusuklay ng buhok ni Marco nang marinig ang tanong niya. Si Mikael naman, natahimik na nakahiga sa kabilang kama ay napabangon na rin. "Soso mo kaya siya? Pupunta kaya siya?" Malungkot nitong tanong sa kanya. Alam niyo naman tiba, abala masyado ang Daddy niyo. Alam niyo naman ang trabaho niya. Presidente siya ng Pilipinas. Lahat ng desisyon, kailangan may approval niya. Kaya kung sakaling hindi ulit makapunta ang daddy niyo, huwag kayong magtatampo. Pero yaya, lagi na lang po siyang hindi pumupunta. Daddy rin naman po namin siya eh. Hindi ba namin siya pwedeng hiramin kahit sandali lang sa mga tao? Kailangan din kasi namin siya. Hindi ko maiwasang malungkot para sa mga alaga ko. Tama nga naman ang mga ito. Dadi nila ang presidente. Kung tutuusin, sila dapat ang una nitong responsibilidad. Ngunit, hindi naman ganun kadali yun. Paano kung ako na lang ang sumama sa inyo? Suhestyon ko sa mga ito. Ngumuso naman si Mikael. Okay na rin. Para ka na rin naman naming mommy. Napangiti naman ako sa sinabi ni Marco. Yaya, wala ka bang crush kay daddy? Tanong nito na ikinagulat ko. Ha? Saan naman ang galing yan? Nagkibit balikat naman ito. Wala lang. Baka lang po crush mo. Kasi kung crush mo si daddy, okay lang sa amin na maging mommy ka. Napangat ang kilay ko sa sinabi niya. Pero may konting kilig akong nararamdaman. Nako, kayo talaga. Baka mamaya magalit ang mami niyo niyan sa mga sinasabi nyo. Mami is dead na, Yaya. Hindi na siya babalik. Pero ikaw, nandito ka. Ikaw ang nag-aalaga sa amin. Napahinga ako ng malalim. Ganun talaga minsan. Pero lagi niyong tatandaan na mahal na mahal kayo ng mami niyo. Tumangulang ang mga ito sa kaumayos naman ng pwesto sa kama. Paglabas ko naman ng silid ng mga bata, hindi sinasadyang nakasalubong ko si Pres sa hallway. Tulog na ba sila? Tumango ako. Jayka, pwede ba tayong mag-usap? Ah, tungkol saan naman, Sir? Itinuro naman ng presidente ang daan patungo sa malaking library. Mag-aaral tayo, Sir? Naguguluhang tanong ko. Tumawa naman ito. Hindi Basta, sumama ka sa akin. Dahil curious din naman ako kung anong meron sa library, sumunod na rin ako sa kanya. Pagbukas nito, nagulat ako nang makita ang mga lobong nakasabit sa paligid. Dahan-dahang humarap sa akin si Pres at ngumiti. Happy birthday, Jyayka. Doon lang ako natauhan. At sa pagkakataong iyon, ko lang dinaalala na kaarawan ko pala ngayong araw. Paano ko nakalimutan yun? Happy birthday, ka Happy birthday, Jaika! Muntik akong mapatalo ng sabay-sabay na sumigaw at nagsilabasa ng mga tao sa likurang bahagi ng kabinet. May nagpasabog pa ng party popper. Naroon lahat ng housemaid at maging si Manang Fe. Manang, gabi na ho, bakit gising pa kayo? Ano ka ba? Ayos lang ako. Ang importante ay nabati kita sa kaarawan mo. Napangiti ako at yumakap sa matanda. Bawat isa sa mga helpers na katulad ko ay may dalang handa. Inilagay nila ang mga yun sa mesa at nagsimula ng kumain. Humarap naman ako sa presidente. Sir, salamat po sa pagbati sa akin. Walang anuman yun, Jaika. Kahit sobrang napagod ako dahil sa daming nangyari ngayong araw, hindi ko pa rin magawang matulog. Kanina pa ako pa ikot sa higaan. Tulog na rin ang mga kasama ko. Pagkatapos kasi namin kumain at magligpit, nagkani-kaniyan silang pumasok sa kwarto. Nauna si Manang Fena, sinunda naman ni Jelay at ng iba pang helper. Alas 12 na ng gabi at nagdesisyon na akong bumangon. Nakasuot ng damit na pantulog nang lumabas ako ng silid at nagtungo sa isang lugar na lagi kong pinupuntahan tuwing nalulungkot ako. Ang malawak na hardin sa gilid ng palasyo. Noong bata pa ako, kahit mahirap lang ang buhay namin, sa tuwing sasapit ang birthday ko, hindi pwedeng hindi mag-uwi ang tatay ng masarap na puto na ipinapagawa pa niya sa asawa ng kanyang kumpare. Hanggang umabot ako sa edad na 15. Palaging ganun ang pasalubong ni tatay kapag uuwi siya. Kaya lang, nang sumunod na taon, ay hindi na yun nangyari. Bago ako mag-16, nawala na sa amin si tatay dahil sa sakit sa puso. Ako ang panganay sa aming magkakapatid kaya naman sa akin na ipasa ang responsibilidad na tumayo bilang pangalawang magulang para sa aking mga kapatid. Nang makarating ako sa isang bakanting bench, Agad akong umupo at pinagmasda ng mga dahon ng halaman na sumasayaw sa ihip ng hangin. Hindi ka makatulog? Ay, anak ng kalabaw! Dahil sa pabigla-biglang pagsulpot ni Sir sa aking likuran, ay muntik pa akong bumalintong sa aking kinauupuan. Napahawak din ako sa aking dibdib dahil sa pagkabigla. Press naman, wag naman ho kayong manggulat. Mahinang natawa si Sir Gab nang makita ang reaksyon ko. At talagang may gana pa siyang tumawa ha. Anong akala niya? Porket pinaghandaan nila ako sa birthday ko ay eh pwede na niya akong gulatin ng ganun? Sir, hindi po ako natuwa sa ginawa niyo. Tumikhim ito at umayos ng tayo. Sorry na, ikaw naman kasi. Nagtanong lang ako tapos gulat na gulat ka riyan. Napaturo ako sa sarili ko. Wow naman sir, ako pa talagang may kasalanan sa nangyari? Kasalanan ko pa na nagulat ako, ganun po ba yon? Tumitig siya sa akin at ilang sandali pa ay ngumiti ng ubod ng tamis. Natigilan naman ako sa aking kinatatayuan. Sa buong tatlong taong pagtatrabaho ko sa Malacanang, ni hindi ko pa nakita si Sir Gab na ngumiti ng ganun. Kahit sa mga interviews niya, palagi siyang seryoso. Nakikita ko lang siyang masaya tumatawa kapag kasama niyang mga anak niya. Pero itong uri ng ngiti na nakikita ko ngayon, kakaiba. Bakit ganyan ka makangiti, Pres? Pilit nitong pinalis ang ngiti sa labi at umiwas ng tingin. Wala. Sa ilang taon mo kasing pagtatrabaho rito. Ngayon lang kita nakita ng malapitan. Napayuko naman ako agad nang biglang makaramdam ng hiya hindi ako sanay na may tumititig sa akin. Kahit sino pa yan. Nahihiya ka ba sa akin? Marahan kong hinawi ang buhok ko na humarang sa mukha ko. Obvious ba, Press? Hindi ako sanay na may tumitingin sa akin. Maganda ka naman. Anong ikinakahiya mo? Dahan-dahan akong nagangat ng tingin upang tingnan si Sir. Nakalagay ang kanyang magkabilang kamay sa bulsa ng suot niyang shorts. 45 five years old na siya pero ang bata pa rin niyang tingnan. Physically fit at higit sa lahat, guwapo. Ang alam ko ay nagji-gym itong si sir. Pero hindi ko pa siya nakikitang ginagawa iyon dahil masyado akong abala sa mga bata. E kayo pres, bakit hindi pa po kayo natutulog? Nauna akong nagtanong, hindi ba, ka? Napakamot naman ako sa bato. Eh kasi sir, namimiss ko po si tatay, kaya lumabas lang ako at nagpahangin. Bakit hindi ka umuwi sa inyo kung ganun? Tipid akong umiti. Kahit naman po umuwi ako, hindi ko pa rin siya makikita. Nang makita kong kumunot ang noon ni sir, ay saka ako muling umupo sa bench. Matagal na pong patay si tatay, maglilimang taon na. Yun ang dahilan kung bakit huwa ko huminto sa pag-aaral at namasukan bilang katulong ako po kasi ang nagpapaaral sa mga kapatid ko eh. Ilang taon ka na nga ulit? twenty po, sir. Too young. Para sa'yo, press? Hindi ko napigilang magbiro. Nang makita kong napangiti siya ng sobra sa sinabi ko ay parang gusto ko na lang bawiin ang mga salitang kumawala sa bibig ko. Eighteen years age gap is not bad. Po? Noong una hindi ko... Magets ang nais iparating ni Sir, pero agad nanlaki ang mga mata ko nang ma-realize ang ibig niyang sabihin. Kayo talaga pres, ang galing niyong magbiro. Tumawa-tawa pa ako para hindi mahalatang sobrang lakas na ng tibok ng puso ko. Hindi naman ako nagbibiro, Jyayka. Alanganin akong umiti kay Sir kasabay ng malalim na pagbuntong hininga. Pakiramdam ko ay hindi na ako makahinga ng maayos habang kasama ko si Sir sa iisang lugar. Ah, sige, press, mauuna na po ako sa loob. Kailangan ko na rin pong magpahinga, maaga pa po ako'ng gigising bukas. Hindi ko na hinintay ang sagot ni Sir. Nagmadali akong tumakbo patungo sa hallway pabalik sa quarter namin. Pero bago pa man ako pumasok ay huminto muna ako at sumandal sa pader. Ang lakas ng tibok ng puso ko. Pakiramdam ko gusto nitong tumalon-talon sa pinaghalong kilig at kaba Okay ka lang jay ka Ay kabayo Ano ba Inis na hinampas ko si Jelay na ngayon ay nasa tabi ko na Hindi ko man lang siya napansin na naglakad pala palapit sa akin Aray naman Bakit ka ba nang hahampas Reklamo niya Eh bakit ka ba kasi gugulat? Tinanong lang naman kita Oo nga naman, nagtanong lang siya. Bakit nga ba ako kabadong-kabado? Saan ka ba galing? Tanong ko sa kanya. Hindi ba dapat eh, ikaw ang tinatanong ko kung saan ka galing? Ah, dyan lang sa labas nagpahangin. Tumaas naman ang kilay nito. Ikaw lang mag-isa? Napaisip naman ako sandali kung sasabihin ko pang kasama ko si Sir sa labas. Baka kasi hindi rin maniwala ang babaeng ito. Ano? Napipi ka na? Hindi ka na nakakapagsalita? A ano kasi? Eh, si, si sir? Si, si, si press Nagkasalubong kami sa labas. Agad na mangumisi si Jelay. Kaya naman pala, may paghawa ka pa sa dibdib mo. Naku Mars, malakas na yata yung tama mo kay sir ha? Iba na yan. Ngumuso ako at mangiyak-ngiyak na yumakap kay Jelay. Anong gagawin ko? Crush ko talaga siya. Eh mabuti nga kung crush lang. Pero mukhang hindi lang yan crush, pag Pagmamahal na yung nararamdaman mo. Sa tingin mo? My gosh ha, ka, Four months lang ang maximum ng crush phase. Kapag sumobra, in love na tawag dyan. Naitakip ko ang aking mga palad sa aking bibig. Hindi pwede to. Sira, paanong hindi pwede? Nangyari na nga. Kung ako sa'yo, matulog na lang tayo. May gagawin pa tayo bukas. Wala na akong nagawa nang hilahin ako ni Jelay papasok sa loob. Maaga akong nagising kinabukasan upang asikasuhin ang mga bata. Yaya, naubos ko yung gatas ko Ani Marco. Ako rin yaya, yung pagkain ko naubos ko. Pagyayabang din naman ni Mikael. Yumakap ang mga bata sa akin bago umalis ang mga ito. O sige na, pasok na kayo. Napahinto ako nang makita si Sir Gab na pumasok sa kusina. Dali-dali namang tumakbo papalapit sa kanyang mga bata. Daddy, makakasama ka ba sa family day namin? Sabi namin if hindi ka sasama si Yaya na lang. Napatingin naman sa akin si Sir kaya tipid akong umiti sa kanya. Good morning, Press. Good morning, Jaika. Sa kanyang likuran ay nandoon si Cesar, ang kanyang executive secretary. Let's go, Mr. President. Kailangan na po nating bilisan ng sa ganun ay makauwi tayo agad. Kumunot ang noo ko sa narinig. Uuwi agad? Bakit naman kaya uuwi ka agad? Psst! Jaika! Napalingon naman ako sa aking likuran at nakita kong naroon si Jelay. Kasama niya si Manang Fe na nakasilip din. Sumenyas naman ako ng sandali lang. Hindi pa kasi nakakaalis ang mga bata dahil pinipilit pa rin nila ang kanilang ama. Nang sa wakas ay makaalis na ang mga ito, sakalang ako nagtungo kina Jelay. Alam mo ba, may balita itong si Manang Fe. Yang si Sir Gabriel daw naghahanap na ng bagong mapapangasawa. Nanlaki ang mga mata ko sa narinig. Ha? B bakit daw? Gulat na tanong ko. Sabay na nagkibit balikat sina manang fe at jelly. Baka naman, alam mo na, gusto na rin si ni sir na may kayakap tuwing gabi. Agad namang hinampas ni Manang Fe si Jelay. Hindi naman ganun kababaw si Gabriel. Sigurado akong tungkol yan sa bali napapabayaan niya ng mga anak niya sa eskwelahan. Marahil iyon ang naisip na paraan ng iba para naman may nakikita ang publiko na makakatuwang niya sa kanyang pamilya. Ay manang fe, si jayka na yan. Hindi na kailangan pang maghanap ni sir ng mapapangasawa. Ito na si Jaika o, oh, ang ating handog sa si presidente. Tipid ako ngumiti kay Jelay. Pero hindi mali sa isip ko ang dahilan na nabanggit ni Manang Fe. Malaki ang posibilidad na ganoon nga. Pero kailangan ba talaga niyang mag-asawa para lang maalis ang isyo na yun? Hoy, hindi ka ba masaya? Bakit natahimik ka dyan? Paano naman ako magiging masaya kung mag-aasawa na nga si sir? Alam mo namang crush ko yung tao. Kaya nga, ang balita naman ay may pagpipilian ng presidente. Napangiwi ako. Ano yun? Ginawang pageant ang pagpili ng asawa? Pero Mars, naku, sinasabi ko sa'yo, walang laban ng babaeng yon sa galing mo sa pag-alaga ng mga bata. Pero sigurado rin naman ako na ang babaeng yun may kaya sa buhay. O hindi kaya kilala sa lipunan. Ano namang laban ko sa mga yun? Mars, ilalaban ka namin. Lahat gagawin namin para matulungan ka sa bagay na yan. Natawa lang ako sa sinabi ni Jelay. Alam mo ikaw, puro kakalokohan. Kung tinutulungan mo na lang si Ate Precious na magluto sa kusina, Eddie basta ha, huwag kang susuko. Hindi kami papayag na magkaroon ng First Lady si Sir kung hindi lang rin ikaw. Nginisian ko na lamang si Jelay bago siya tinulak patungong kusina. Ako naman ay nagtungo na sa silid ni Press nang sagayon na ay malinis ko na ito. Magmula kasi kahapon, ako na ang inasay ni Manang Fe na maglinis doon. Hindi ko nga alam kung anong trip niya. Pero hindi naman ako makatanggi dahil napakaseryoso nito kanina noong naguutos siya. Kung kahapon ay ubod ng linis ng silid ni Sir, ngayon naman ay tila binagyo ito sa dami ng damit na nakakalat. Halos mahilo ako dahil hindi ko alam kung anong uunahin ko. Imbis na magreklamo, sinimulan ko na lang ang trabaho ko. Inabot na nga ako ng tanghali, hindi pa rin ako tapos. Nang marinig kong bumukas ang pintuan ay napaayos ako ng upo. Jaika, anong ginagawa mo rito? Ah, pinapaayos ho ni Manang Fe yung mga gamit nyo. Ang dami po kasing nakakalat. Marahan itong tumango. Ah, pasensya na. Ikaw pala ang pinagawa niyan yan. Eh kasi kailangan kong mamili ng mga damit na gagamitin para mamaya para po sa meet-up nyo ng mga potential na maging first lady ng bansa? Napahinto naman si sir. Alam mo rin ang tungkol sa bagay na yon? Ah, lahat naman po alam kung anong nangyayari sa inyo, press. Natahimik siya habang inaalis ang necktie niyang suot. Mukhang nahirapan naman si sir kaya tumayo na ako at lumapit sa kanya upang tulungan siya. Nakatingin lang sa akin si sir habang kinakalas ko ang necktie niyang suot. Sa tingin mo, is it a good idea? Ang alin po ba, Pres? Itong mga dates na gagawin ko. Mahina akong tumawa. Bakit naman ho ako ang tinatanong nyo? Dapat alam nyo yan, sir, para sa sarili nyo. I can't decide for myself. Kasi kung ako rin lang naman ang tatanungin, hindi ko gagawin to. Ibig sabihin po, gagawin nyo ito dahil yun ang gusto ng mga tao? Parang gano'n na nga. Kumunot ang noo ko. Pagkatapos kong tanggalin ang necktie niya, ay inilagay ko ito sa laundry basket. Wala po akong alam sa mga ganyang bagay na may kinalaman sa politika. Dahil isang hamak na kasambahay lamang naman po ako rito. Pero kung ako po ang tatanungin niyo, hindi po ba mas mabuting kunin niyo rin po ang sugestyon ng mga anak niyo? Kasi kapag kinasal po ulit kayo, ibig sabihin magkakaroon po sila ng bagong nanay. And mostly, siya nang na makakasama ni na Marko at Mikael. Sabi ko na lang habang patuloy na nagtutupi ng mga damit. Nang mapansin kong tumahimik na si Sir ay muli akong bumaling sa kanya. Napansin kong palakad-lakad lang siya kaya naman tinuloy ko na lang ang ginagawa ko. Do you think I should stop this? Nagkibit-balikat naman ako. Hindi po akong magdidesisyon yan, Sir. Baka ako pa ang masisi kapag sinagot ko yung tanong niyo. Umupo siya sa kama at humiga. Napatulala na lang siya sa kisame. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang na-realize na normal na tao rin palang presidente. Nakakaramdam ng kaba, lungkot at pagkadismaya. Kaya niyo yan, pres? Tinapos ko ang lahat ng gawain sa kanyang silid at nagpaalam na ng lumabas pero tumayo agad siya at tumakbo papalapit sa akin. ka, tungkol sa mga bata, pwede mo ba akong tulungan na ipaintindi sa kanilang mga bagay-bagay? Kung bakit ko kailangan itong gawin? Ngumiti ako ng matipid kay sir at tumango. Siyempre naman sir, malakas kayo sa akin eh. Tila nakahinga naman ito ng maluwag. Ako naman ay laglagang balikat na lumabas ng tuluyan sa kwartong yon. Oh, bakit parang pinagbagsak ka ng langit at lupa yung itsura mo? Pabagsak akong naupo sa sofa ng quarters. Mukhang wala na talaga akong pag-asa. Mukhang mag-aasawa na nga talaga si Pres. Yan lang ang inaarte mo dyan? Tanong sa akin ni Jelay. Mars, gagawa natin ang paraan niyan. Oh, hindi ba mamaya? Mamaya na ang dating ng mga babae na imimit ni Mr. President? Ikaw ang maghahatid ng mga pagkain sa loob para at least makita mo ang itsura ng mga karibal mo. Sumimangot ako. Hoy, hindi na no. Baka mainggit lang ako kapag nagkataon. Baka hindi ako makatulog mamaya sa kakaiyak. Ang hirap kasi sa'yo, Jaika, ang hina ng puso mo. Tiwala lang kasi. Nang sumapit ang alas tres ng hapon, Saktong pagdating ng mga babae ay pagdating din ni na Marco at Mikael sa eskwelahan. Agad kong ipinaliwanag sa mga ito ang nangyayari. Hindi kasi sila sanay na mayroong ganoong pangyayari sa pamilya. Bakit naman po kailangan ni daddy na mag-asawa? Dahil kailangan yon sa image ng daddy nyo. Tandaan nyo, presidente siya. Kailangan niya ng first lady. Ayaw namin ng bagong mami, Yaya. Wala na akong nagawa ng padabog na pumasok ang mga ito sa kanika kanilang silid. Alam ko namang mahirap para sa kanila, kaya hindi ko na muna pinilit na kausapin ang mga ito. Nang magsimula na ang meeting ng mga babae at ng presidente, isa ako sa mga naatasang magdala ng pagkain sa loob. Kahit ilang beses akong nakiusap kay Manang Fe na ayaw ko, pinilit pa rin ako ng matanda. Laking pagsisisi ko na pumasok ako dahil talagang nakakaingit ang kagandahan ng mga babaeng naroon sa loob. Nang magtama ang paningin namin ni sir, umiwas agad ako sa kanya. Sabi ko sa'yo, dapat hindi na lang ako sumama eh. Reklamo ko kay Jelay habang nakaupo sa isang upuan sa kusina. Kumuha ako ng tinapay at kumagat doon. Mars, ako na ang nagsasabi sa'yo, ganda lang ang meron sila. Ikaw, meron ka ng lahat. Huwag kang matreten doon. I swear, may pasabog na gagawin si Manang Fe. Isasali ka namin sa seleksyon. Ani Manang Fe, na nanggaling ngayon sa aking likuran. Kumunot ang noo ko. Po? Bakit naman po? Nang lingunin ko si Manang Fe, ay kitang kita ko ang kaseryosohan sa kanyang mga mata. Nasabi ko na ito sa iyo na kung ikakasal man si Gabriel, mas gusto ko naming lahat na ang taong yun ay kilala ng mga bata at namin. Mahirap makisama sa panibagong tao. Isa pa, paano ng mga bata kung sakaling ang magpakasal si Gabriel sa ibang babae? Sigurado bang maaalagaan niya si Marco at Mikael? Kung meron man akong isang bagay na sigurado, ikaw lang ang nararapat na mapangasawa ng Pangulo. Alanganin akong umiti. Aaminin ko sa sarili ko. Gusto ko si Sir. Mahal ko siya. At ang mga bata. Pero ano bang laban ko sa proseso ng seleksyon? At isa pa, sino ba naman ako para sumali sa ganoon? Manang, hindi ko po kaya ang bagay na yan. Iniisip ko pa lang po, pakaramdam ko, papalpak na ako. Bakit hindi na lang po natin hayaan si Sir sa mga kagustuhan niya sa buhay? Mars, akala ko ba ang moto natin dito ay never say die? Eto na ang pagkakataon oh, kukunin mo na lang. Tinatakbuhan mo pa. Pero kasi nagulat ako nang bigla akong hatake ni Manang Fe patungo sa kanyang silid. Agad niyang binuksan ang kabinet at ipinakita niya sa akin ang damit na susuotin ko. Ang ganda ng damit na 'yon, pati na rin ang disenyo. Bukas, sa ikalawang araw ng seleksyon. Ikaw ang huling papasok sa loob ng opisina ni Gabriel at isusuot mo ang damit na to. Nag-aalang ang tingin ang ibinigay ko sa matanda. Mahal mo si Gabriel, hindi ba? Mahal mo rin ang mga bata. Marahang tango ang ibinigay ko. Kung ganon, gawin mo ang tama. Kung nandito si Luisa, sigurado akong magugustuhan ka rin niya. Saad ni Manang Fena ang tinutukoy niya ay ang unang asawa ni Sir. Paano po kung hindi ako magustuhan ni Sir? Ang mahalaga, sinubukan mo. Ipinakita mo kung sino ka. Humugot ako ng malalim na hininga at saka mangu. Nang lumipas ang gabing yon, buo na ang loob ko na gawin ang bagay na yon. Ito na lang ang chance na meron ako para ipaalam kay Sir ang nararamdaman ko para sa kanya. Ngunit isang hindi inaasahang pangyayari ang naging dahilan kung bakit gumulo ang araw na yon. Hindi lang para sa akin, kung hindi para sa presidente. Sinabi ko na sa inyo huwag kayong papasok sa opisina ko. Marco, Mikael, ano ba? Hindi ba nag-usap na tayo kagabi? Ang sabi nyo, magbe-behave kayo. Tingnan nyo, na-aksidente tuloy kayo. Dahil sa kalokohan nyo, Nasirang araw ng tao. Naabutan kong pinagagalitan ni Sir ang dalawang bata. Dali-dali akong lumapit sa mga ito nang marinig kong umiiyak sina Marco at Mikael. Sir, ano pong nangyari? Naguguluhang tanong ko. Yung dalawang alaga mo, masyadong matigas ang ulo. Nang bumaling ako sa babaeng nasaktan, nakita kong nakayoko ito ngunit hindi nakatakas sa akin ang pagsimpleng pagngisi ng dalaga. Kumunot ang noo ko ngunit mas ifinokus ko ang aking atensyon kina Mikael at Marco na ngayon ay nakayakap sa akin. Pres naman, kailangan po bang pagalitan niyo sila sa harap ng ibang tao? Hindi makapaniwalang tanong ko. Kung hindi ko sila pagagalitan, uulitin na naman nila ang ginawa nila. Palagi na lang ganyan kapag may ibang tao rito sa palasyo. Baka naman sir, hindi naman po nila sinasadya. Muli akong tumingin sa babae na ngayon ay umaarte na. Mr. President, okay lang ako. Hindi naman sinasadya ng mga bata eh. Gagaling din naman itong pa ako. Napataas ang kilay ko nang marinig kong maarte nitong boses. Pakiramdam ko, gusto kong sugurin ito at sabunutan. Halata naman kasing gusto niya lang makuha ang simpatya ng presidente kaya ganun siya magdrama. I'm so sorry, Lucy. Hayaan mo, hinding-hindi na ito mauulit. Nang muling bumaling sa amin si sir, ay itinuro niya agad ang pinto. Mas mabuti pa kung ibalik mo na ang mga yan sa kwarto nila. Humugot ako ng malalim na hininga. Masama ang tingin na ibinigay ko kay Sir Gabriel bago inalalayan ng mga anak niya na lumabas ng silid. Umiiyak pa rin ang mga ito. Yaya, hindi naman talaga namin sinasadya eh. Kasalanan ng babae dahil inagaw niya sa amin yung laruan namin. Natapon tuloy, tapos sa siya nadulas. Bakit hindi niyo naman sinabi yan sa daddy niyo? Kahit naman po sabihin namin kay daddy, hindi naman siya maniniwala sa amin. Mabilis akong lumingon sa paligid. Bawat sulok ng Malacanang, may CCTV. Hayaan niyo, ako nang pahala. Hindi matatapos ang gabi na to nang hindi nagsusorry sa inyo ang daddy niyo, okay? Mahigpit na yumakap sa akin ang bunsong anak ni sir. Bakit ba kasi may babaeng pumupunta rito, yaya? Kung ang hanap lang naman ni daddy asawa, bakit hindi na lang po ikaw? Hindi naman ganun kadali yon, Mikael. Hindi naman kasi ako katulad ng mga babaeng pumupunta rito. Mayayaman sila, ako hindi. Katulong lang ako rito. Yaya nyo lang ako. Pero lab ka po namin, di ka tulad ng mga babaeng pumupunta rito, mga bad ang ugali. May bad, pero may good din naman siguro. Bigyan nyo na lang sila ng chance. Yaya, ayaw namin ng iba. Hindi ba mas maganda kung kakausapin nyo ang daddy nyo tungkol dyan? Umiling naman ang dalawang bata na ikinatawa ko. I won't talk to him ever again. Me too. Umakyat na ang mga ito sa kanika nilang kama at nagtalokbong ng kumot. Dahil sa nangyari, naudlot ang ikalawang araw ng seleksyon. Nagulong mga schedule at wala nang nagawa si Sir kundi hayaan ng mga applicants na umuwi na muna. Sira ang araw nito pero mas sira ang araw ng mga bata. Nang sumapit ang gabi, nagtitipon-tipon ng mga helper sa kusina at pinag-uusapan ng mga nangyari. Habang ako naman ay nagdesisyong magtungo sa labas. Jyai ka, saan ka pupunta? Tanong ni Jelay sa akin. Magpapahangin lang. Tipid kong sagot. Tumango naman siya at sumenyas na bumalik ako kaagad. Paglabas ko ng hardin, nakita kong walang tao roon. Kaya nagtungo ako sa usual na bench na inuupuan ko. Sa hindi kalayuan sa may round table, Nakita ko si sir na umiinom ng alak. Mag-isa siya roon habang nakatingin sa kawalan. Mataman ko siyang pinagmasdan. Mukhang may problema siya. Tungkol kaya iyon sa nangyari kanina? Masama pa rin ba ang loob niya dahil sa nagawang kasalanan ng mga anak niya? Nananatili akong nakaupo roon habang nakatingin lang sa kanya. Nakakailang bote na rin siya ng alak. Sigurado akong lasing na siya dahil bahagya na siyang gumigewang-gewang kapag gumagalaw siya sa upuan. Napatayo ako ng bigla siyang mapahiga sa may lamesa. Mukhang lasing na nga talaga siya. Dahan-dahan akong naglakad patungo sa kanyang kinaroroonan at umupo sa upuan kaharap ng inuupuan niya. Pinakiramdaman ko siya ng ilang minuto. Nang akala ko'y tulog na siya ng tuluyan, ay saka ako nagtangkang hawakan ang ulo niya. Pero nabigla ako nang bigla itong bumangon. Muntik na akong mapatalon sa gulat. Kunot noong bumaling siya sa akin. Anong ginagawa mo rito, ka? Tanong niya sa akin. Napalunok ako ng magkakasunod at umiling. Akala ko po kasi, Pres, natutulog kayo. Bakit mo naman naisip yun? Eh, kasi lasing na po kayo. Naging tunog patanong ang sagot ko. Narinig ko ang mahina niyang pagtawa. Hindi pa ako lasing. Lasing na po kayo, Pres. Kung matulog na po kaya kayo, halika na sir, ihahatid na kita sa kwarto niyo. Tingin mo ba, hindi ko kayang bumalik mag-isa? Minsan talaga, kung hindi lang presidente itong kausap ko, pakiramdam ko ay gusto ko na siyang pekto san sa noo. Wala naman po akong sinasabi na hindi mo kaya, Pres. Ang sa akin lang ho, gusto ko kayong alalayan dahil baka kung mapano po kayo. Minamalit mo ako? Pres, saan naman ho nang galing yan? Tell me, ka Hindi ba ako mabuting ama? Wala naman ho akong sinasabing ganun. Pero yun ang tingin mo sa akin. Yun ang tingin sa akin ng lahat ng mga tao. Kaya nga nila ako gustong magkaroon ng asawa ulit. Kasi, hindi ko naaalaga ng maayos ang mga anak ko. Pres, kung iyong ibang tao ganun ang tingin sa inyo, sana naman po. Huwag niyo akong itulad sa iba. Ni minsan hindi ko kayo tiningnan ng ganun. Ni minsan hindi ko naisip na hindi kayo mabuting ama. Tumawa siya ng mapakla. Nang mag-angat siya ng tingin, dun ko nakita kung gaano siya kapagod sa buhay. Hindi kita ginudge ni minsan, Mr. President. Kung meron man akong nararamdaman sa'yo, paghanga yun, hindi pang huhusga. Nawala ang lahat ng emosyon na meron siya sa kanyang muka at napatitig sa akin. Umiwas naman ako ng tingin. Nang akmang tatayo na ako, bigla siyang nagsalita. San ka pupunta? Babalik na po ako sa kwarto ko, Pres. Gabi na. Kailangan ko na po magpahinga. Akala ko ba yahatid mo ako sa kwarto ko? Humugot ako ng malalim na hininga at lumapit sa kanya. Inilahad ko ang kamay ko sa kanyang harapan. Napatitig siya roon bago niya ito tinanggap. Ito ang unang beses na mahahawakan ko ang kamay ng presidente. At gaya ng expectation ko, napakalambot nito. Inilagay ko ang braso ni Sir sa balikat ko dahil nahihilo na talaga siya. Maingat at dahan-dahan kaming naglakad hanggang sa makarating kami sa labas ng kanyang silid. Nahirapan pa ako magbukas niyon dahil sobrang bigat ni sir. Pagpasok namin sa loob, isinara ko muna ang pinto bago ko siya inihiga sa kama. Bitaw press para maayos ko ang higa mo. Pero ang tigas ng ulo nito. Hindi siya bumibitaw dahilan kaya bumagsak ako sa ibabaw niya. Sa hindi sinasadyang pagkakataon, naglanding ang labi ko sa kanyang pisngi. Dali-dali akong tumayo ngunit hinawakan niya ako sa likuran na naging dahilan kung bakit muli akong bumagsak sa kanya. At sa pagkakataong iyon, tuluyan ang naglapat ang labi naming dalawa. Nakapikit lang siya habang ako ay nanlalaki ang mga mata. Press! Dali-dali akong bumangon nang bumitaw siya sa pagkakahawak sa akin. Tulog na siya. Mabuti na lang. Sigurado akong hindi niya na rin ito maaalala pagising niya. Kinapukasan. Para akong hinahabol ng sampung kabayo sa sobrang bilis kong lumabas ng silid ng presidente. Paglabas ko, muntik pa akong mapatili nang makita si naman ang Fiat Jelay. Oh, anong nangyari sa iyo? Ah, hinatid ko lang si Pres. Nakainom kasi siya, lasing. Iinalalayan ko lang po. Tumango naman si Manang Fe. Ngunit halatang hindi naniniwala siya sinasabi ko. Yun lang. Paninigurado ni Jelay. Kumapit pa siya sa braso ko at ngumiti ng ubod ng tamis. Sure kang yun lang? Oo, yun lang. Lumabas din naman ako kagad. Kinakabahang sagot ko. Nabigla ako nang ilapat niya ang kanyang palad sa itaas ng dibdib ko. Oh, e eh bakit ang lakas ng tibok ng puso mo? Alanganin akong nagpalipat-lipat ng tingin sa kanilang dalawa. Paano naman po kasi? Wala na akong nagawa kundi ikwento ang nangyari sa kanila. Halos magtatatalo naman ang matanda at si Jelay sa kanilang narinig. Sigurado naman po akong hindi niya maaalala yun. Hindi ba manang fe? Hindi ko maiwasang kabahan. Hindi ko rin alam kung paano ko haharapin si Sir Bukas. Paano kung maaalala niya? Editing na natin bukas. Nauna nang naglakad pabalik ng quarter ang dalawa, habang ako naman ay nagkakamot ng batok na nakasunod sa kanila. Hindi na ako nakatulog ng magdamag. Kaya pagising ko, ilang beses akong tinanong ng mga kasama ko kung bakit ang laki ng eye bags ko. Hay nako! May life-changing na nangyari kagabi sa kanya. Huwag nyo na munang kausapin yan. Sigurado akong nababaliw na yan sa kaiisip. Uy, share mo naman sa amin ang nangyari, ko Nanalo ka ba sa loto? Nako, hindi lang nanalo. Jackpot pa ani Jelay sa mga ito. Oh, heto na ang pagkain ng dalawang bata, ka. Ihatid mo na sa dining. Sabi ni Ate Precious at kinuha ko naman ang mga iyon. Kabado akong naglakad patungo sa dining room. Napahinto pa ako nang makita kong naroon din si Sir kasama ang mga bata. Nang mag-angat siya ng tingin sa akin, agad siyang ngumiti. Good morning, Jaika. Alanganin akong ngumiti at bumati. Yaya, bakit may eye box ka? Tanong ni Marco. Napahawak ako sa ilalim ng mga mata ko. Ah, napuyat kasi ako. May ginawa kasi ako kagabi. Next time, Yaya, matulog ka ng maaga. Mahirap magkasakit. Napatingin ako kay Mikael na abala sa pagkain. Napatas ang kilay ko sa sinabi nito kailan pa to natutong mag-alala? Napansin ko naman ang pagngiti ni Sir habang abala sa pagbabasa ng libro. Hindi ako makatingin ng diretsyo dahil na rin ako. Ilang sandali lang, dumating na rin ang pagkain ni Sir. Nakapagtataka na dalawang pinggan na may lamang pagkain ang dumating. Jay ka, sumabay ka na sa amin ng mga bata. Nagkatinginan kami ni Jelay nang marinig ang sinabi nito. Simple ngiti ang ibinigay ni Jelay sa akin. Saka umalis ng dining room. Po, pres, hindi naman ho ako sumasabay sa inyo noon. Huwag na po nakakahiya. Sige na, I insist. Stay with us and eat. Sige na, yaya, kumain ka na para na rin mawala na yung eye bags mo. Hindi ka mukhang healthy kapag ganyan, no? Natawa naman si Sir Gabriel dahilan para sumimangot ako. Alam kong pipilitin lang nila ako ng paulit-ulit, kaya naman umupo na ako sa tabi ng mga bata. Yaya, hindi rito, doon ka sa tabi ni Daddy. Ngumiti ako kay Marco. Marco, nakakahiya sa Daddy mo. Yaya niyo lang ako rito. What's the difference? Pareho lang naman tayong tao, Jaika. Umupo ka na sa tabi ko. Hindi naman ako nangangain. Wala na akong nagawa kundi sumabay sa kanila. Kahit na hindi ako sang-ayon sa bagay na 'yon. Iniiwasan ko nga si Sir, pero parang sinasadya naman ng tadhana na pagsamahin kami sa iisang lugar. Pagkatapos kumain ng mga bata ay umalis na rin ang mga ito. Tanging kami na lang ni Sir ang naiwan sa mesa. Yung tungkol sa nangyari kagabi, Jayka. Wala pong nangyari, Sir. Inihatid lang kita sa silid mo kagabi. Pagkatapos umalis na rin huwag ko kaagad agad naman siyang tumango. Salamat sa paghatid mo sa akin. Hindi ko naman intensyon na malasing kagabi. Baka problemado lang ho talaga kayo. Minsan okay lang din pong umiinom kayo. Hindi naman masama yun, Pres. Siya nga pala, tungkol sa family day ng mga bata. Kung problema niyo pa rin po ang hindi pagpunta, Pres, kahit ako na lang po. Kilala ko naman po ang mga bata. Alam ko na ang gusto ni na Marco at Mikael. Gusto ko lang nasabihin pupunta ako. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi niya. Hindi ko alam kung dapat ako matuwa o kabahan. Kung siguro hindi nangyari yung kagabi, baka masaya ako. Kasi sigurado akong matutuwa ang mga bata. Talaga, Pres? Nako, siguradong matutuwa ang mga bata niyan. Ngumiti naman siya ng ubod ng tamis. Pero sana, wag mong sasabihin na pupunta ako ah. I want to surprise them. Makakaasa kayo, Pres. Pagkatapos naming kumain, nagpaalam na rin siya. Nagtaka pa ako nang sabihin niya kung anong oras siya babalik. Bago pa man ako makapag-react, nakaalis na siya ng tuluyan at nasa harapan ko na si Jelay. Mars, anong nangyari sa iyo? Para kang natuklaw ng ahas diyan. Jelay, nagtataka lang ako. Bakit nagpaalam sa akin si Press? Nagpaalam? At sinabi niya rin kung anong oras siya uuwi. Hindi kaya... Alam ko na, may gusto na siya sayo. Ha? Si Mr. President, may gusto na sayo si Mr. President. Jelay, okay na ba tong suot ko? Mukha naman akong presentable, di ba? Hindi naman ako mukhang katulong, no? hinawakan ni Jelay ang braso ko at marahang pinisil iyon. Hindi ka mukhang katulong, mukha kang ina ng mga bata. Sinamaan ko siya ng tingin. Huwag mo nga akong niluloko ng ganyan. Kapag ako umasa. Sambit ko ng pabiro. Tumawa naman ito at umupo sa sofa sa loob ng quarter namin. Ikaw ah, aminin mo, nagpapaganda ka para kay Sir Gabriela no? Agad naman akong umiling. Huwag hindi ho Ayoko lang mapahiya sa mga bata. Isa pa, family day yun. Ang pangit din naman ang nakasuot ako ng yaya attire. Baka mamaya kung ano pang isipin ng mga tao. Ngumisi lang siya. Tila hindi naniniwala sa sinasabi ko. Ay, pak o! Oh. Ganda naman ng suot ng first lady na Saad ni ang Precious nakapapasok lang sa loob. Agad ko naman siyang sinaway. First lady ka dyan, tumahimik ka nga, baka mamaya may makarinig pa sa inyo. Sabihin ambisyosa pa sa Ngumuso naman ito. Sige, hindi na first lady, kundi future Mrs. Galvez. Napailing na lang ako sa mga kalokohan ng mga ito. Dai ka, bilisan mo na. Hinahanap ka na ng mga bata. Ani man ng fe, pagkabukas niya ng pinto. Napangiti naman ito nang makita ang suot kong damit. Bagay po ba, Manang Fe? Bagay na bagay. Napakaganda mo talaga, ka. Si Manang talaga, ang hilig mong bola. Nang makarating ako sa living room, agad na napatayo si Sir nang makita ko. Yaya! Sigaw ng dalawang bata at patakbong nagtungo sa akin. Ang ganda mo, Yaya! Diba, Daddy, ang ganda ni Yaya? Tipid na ngumiti si Sir Gabriel. Ako naman ay umiwas ng tingin sa kanya. Tara na! Tanong ni Sir sa kanauna nang lumabas. Ang dalawang bata naman ay nakahawak sa magkabila kamay. kamay. Nahihirapan tuloy akong kumilos. Simpleng long sleeve na kulay puti at slacks ang suot ko. Yung sandals, ipinahiram lang sa akin ni Jelay. Mabuti nga at kumasya. Sa loob ng sasakyan, panay ang kwento ng mga bata. Sobrang excited ang mga ito sa mga gagawin nila mamaya. Daddy, sasali tayo sa game sa Tumango naman si sir. We will. Pati na rin ang yaya niyo. Press? Akala ko po ba at lang ako para samahan kayo? Bakit pati ako kasali? Hindi naman ako part ng pamilya niyo. Kinakabahang sambit ko. Hindi naman kasi ako na-orient tungkol doon. Not part of the family? Jaika, tatlong taon ka na namin kasama. Hindi pa ba sapat yon para maging parte ka ng pamilya namin? Pero pres. Wala nang pero-pero, Jaika. Matatanggahan mo pa ba ang mga bata? Pero pres, hindi niyo po kasi ako naiintindihan. Paano na lang kung makita ng mga reporters na kasama niyo ko? Bakaw ibang isipin nila. I don't care. Press naman eh, seryoso ako. Seryoso rin naman ako, Jaika. Wala akong pakialam kung ano man ang sabihin nila. Kung natatakot ka na baka dumugin ka ng reporters, you don't have to. Poprotektahan kita. Dumungaw naman mula sa likuran ang dalawang bata. Poprotektahan ka namin, Yaya. Si, May mga katulong pa ako sa pagprotekta sa'yo. Humugot ako ng malalim na hininga. Baka lang po kasi isipin nila na may relasyon tayo. Jaika, hayaan mo sila sa kung anong iisipin nila. Basta ang mahalaga maging masaya tayo mamaya. Pagkarating namin sa eskwelahan, napakaraming mga tao sa paligid. Naibalita kasi na darating ang presidente para umatend ng event ng mga anak nito. Bago pa man ako bumaba ng sasakyan, nakita kong nakalahad na ang kamay ni Sir Gabriel sa harapan ko. Sir? take my hand jayka wala naman akong nagawa kundi tanggapin na lang iyon pagkababa namin ako na ang kusang bumitaw para asikasuhin ang dalawang bata nakabantay ang mga presidential security sa paligid mababait naman ng mga tao at binigyan kami ng daan papasok sa loob ibang pagtanggap ng mga tao kay sir ito na nga raw yata ang pinaka-espesyal na event sa buong eskwelahan dahil dumating ang pinuno ng bansa. Yaya, bakit ang layo mo? Tanong ni Marco sa kahinila ko, palapit sa upuan ng daddy nila. Dito ka sa tabi ni daddy. Muntik pa ako mawala ng balanse nang pilitin ako ng dalawang maupo. Mabuti na lang at nasa luniser ang likuran ko. Napaupo ako sa kanyang binte na siyang ikinagulat ko. Sorry, press. No, it's okay. Narinig ko ang mahinang saway niya sa mga anak niya. Ang dalawang bata naman ay naghahagikhikan sa isang tabi. Panayang buntong hininga ko dahil sa kakulitan ng mga ito. Nang matapos ang opening ceremony, nagsimula ng mga palaro. Panayang hila sa akin ng mga ito patungo sa mga palaro habang ang tatay nila nanunood lang sa amin at tumatawa. Pagod na ako, pwedeng yung daddy niyo naman. Ilang sandali pa, nagtawag na naman ang host ng event. Couples daw ang maglalaro. Nagulat ako nang bigla na naman akong hilahin ni Mikael. Ganoon din ang ginawa ni Marco sa kanyang ama. Daddy, yaya, sige na please. Gusto ko yung teddy bear na prize. Marco, pwede naman sigurong bilhin niya ng daddy niyo sa inyo. Ngumuso naman ito at umiling. Pero yaya gusto namin yun. Pagod na pagod na talaga ako. Pakiramdam ko, bibigay na ang mga binti ko dahil sa sobrang pagod. Nagulat ako ng hawakan ni sarang braso ko at inalalayan ako ng patayo. Sige na, gawin na natin. Last na to. Pagkatapos, magpapahinga na tayo. Isang marahang tango ang ibinigay ko sa kanya kahit sa totoo ay kinakabahan ako. Paper relay iyon na kung saan gagamitin ang bibig para maisali ng papel sa maliit na basket. Mas lalo akong kinabahan dahil sa posibilidad na magkahali ka na naman kaming dalawa. Pumikit ako ng mariin at pinali sa aking isipan ang posibleng mangyari. Nang magsimula ang laro, ay kabadong kabado ako. Ilang beses kasing nag-slide ang papel at muntik na ring magdikit ang labi namin. Panay naman ang cheer ng mga tao. Hindi ko alam kung kami ba ang chinichir ng mga itop. Pero habang tumatagal, ay palakas ng palakas yun. Hanggang sa matapos ang laro, huling papel na lang pero bigla namang nahulog. At nangyari ang bagay na kinatatakutan ko. Ang maglapat ang labi naming dalawa sa harap ng maraming tao. Napuno ng hiyawan ng gymnasium. Naging sina Marco at Mikael ay pumapalaktak din. Hindi kami nanalo pero tuwang-tuwa pa rin ang mga bata. Hanggang sa makauwi kami, walang tigil ang pang-aasar ng mga ito sa amin. Pati ang mga miyembro ng PSG ay napapangiti na rin. OMG! Nagkiss daw kayo sa event? Tumitiling tanong ni Jelay sa akin. Lahat ng mga helpers ay nagtipon-tipon sa quarters para pag-usapan ang nangyari. Nagkataon lang, nahulog kasi yung papel. Kilig na kilig naman ang lahat at panay pa ang tanong kahit paulit-ulit ang sinasabi. Mukhang magle-level up na talaga tong friend natin. Ani ni Jelay. Jai ka, pinapatawag ka ni Gabriel sa study room niya. Napalingon kami ng sabay-sabay sa taong pumasok ng silid, si Manang Fe ayon. Pagod na tumayo ako at naglakad palabas. Nang makarating ako sa study room, nakita kong nakatayo sa malapit sa bintana si Sir. Press, pinapatawag niyo raw po ako. Humarap siya sa akin. Napansin ko kaagad na kakaiba ang aura ng kanyang hitsura ngayon. Sobrang seryoso niya habang nakatitig sa akin. Mamaya, maraming lalabas na mga balita. Iba't ibang uri ng mga balita tungkol sa ating dalawa. May pangit na balita, may magandang balita. Sana kahit anong mangyari, huwag kang matatakot o magagalit sa akin sa kung ano man ang mababasa mo. Alam ko naman pong mangyayari yun, sir. Huwag po kayong magalala, okay lang ako. Alam kong hindi. Alam kong nag-aalala ka. Lumapit siya sa akin at hinawakan ng dalawang kamay ko. Galit ka ba sa akin dahil sa nangyari kanina? Umiling ako. Hindi naman po yung sinasadya, Pres. Jaika, pwede ba akong magpakatotoo sa'yo? Nang mag ako ng tingin ay kitang-kita ko ang labis na pag-aalala sa mga mata ni Sir. Gusto kita. Napalunok ako ng magkakasunod nang marinig ang sinabi niya. Sir, wag niyo naman po akong biruin ng ganyan. Baka mamaya maniwala po ako. Mabilis siyang dumukwang para mahalikan ng labi ko. Nagulat ako pero hindi ako gumalaw sa kinatatayuan ko. Press? Noon paman, nakikita ko na kung paano mong alagaan ng mga anak ko. Malaking pasasalamat ko na ikaw ang naging yaya nila. Lahat ginawa mo para sa kanila. Hindi ka naging madamot sa pagmamahal mo. Lahat ng hirap mo, nakita ko. At sa paraang yun, nakita ko kung gaanong lumaki ng maayos ang mga bata. Sa loob ng tatlong taon na yun, hinangaan kita. Hindi ko mapigilan ang aking sarili na mapangiti sa sinabi ni Sir. Gusto rin naman kita, Pres. Poprotektahan kita. Poprotektahan ko kayo ng mga bata. Kinabukasan, nangyari na nga ang bagay na kinatatakutan ko. Samot saring kwento ang lumalabas mula sa mga tabloid at mga news channels. Grabe naman yung mga tao na yan kung makapang maliit. Akala mo naman talaga ang gaganda. Eh ano naman kung isang yaya si Jaika? Reklamo ni Precious habang nanunood kami ng balita. Bawat channel na puntahan namin, hiyo nang lumalabas. Na kaya ipinahinto ng presidente ang paghahanap ng asawa ay dahil na bingwit na siya ng isang kasambahay. Patayin niyo na yan! Walang manunood ng TV. Hindi nakakabuti para kay Jayka ang ganyan. Ani man ng Fe sa kinuha ang remote at pinatay ang TV. Pilit ako ngumiti sa kanila'ng lahat para maipakita na okay lang ako. Huwag kang magpanggap, Jayka. Okay lang na malungkot ka, ganyan talaga. Okay lang huwa ko, Manang. Tumayo na ako at lumabas ng silid nang makitang tumatawag ang aking ina. Hello, Nay? Hello, Jaika. Anong nababalitaan kung babae ka raw ng presidente? Anak, anong nangyayari sa Anong sa'yo? Nay, wag po kayong maniniwala roon. Hindi po ako babae ng presidente. Kung ano man ang maririnig niyong balita, walang katotohanan niyan. Hindi naman kasi yon totoo. Parang ang sama ko naman kung isa akong babae ng presidente. Hindi ko yun matatanggap dahil sa buong buhay ko. Hindi ko ibinigay sa kahit kanino ang katawan ko. Jai ka! Nay, ibababa ko na ho ang tawag. Marami pa po akong gagawin. Hindi ko na hinintay na makapagpaalam si nanay. Pagpatay ko ng tawag, dumerecho ako sa likurang bahagi ng dirty kitchen at doon umupo ng mag-isa. Malungkot ba ako? Oo, dahil ang bilis para sa mga taong husgahan ako. Pero hindi ako guilty dahil wala naman akong ginagawang masama. Nang sumapit ang hapon, nagkaroon ng konting gulo sa sala. Nang makita ko ang nangyari sa mukha ni Marco, ay agad akong napatakbo patungo sa bata. Anong nangyari sa'yo? Seryosong seryoso ito at hindi man lang natinag sa pagsaway sa kanya ni Manang Fe. Lumapit ang isang miyembro ng PSG at ibinulong sa akin ng tunay na dahilan. Marco, pwede bang mag-usap tayong dalawa? Ipinaalam ko si Marco kay Manang Fe. Nang sa ganon ay makausap ko ng maayos ang bata. Marco, ano ba talaga ang nangyari? Ilang sandali lang ay bigla na naman itong umiyak sa harapan ko. Eh kasi yaya, kung ano-anong sinasabi ng mga classmate ko tungkol sa'yo. Sinubukan ko namang hindi pansinin, kagaya ng sabi ni daddy. Pero hindi ko kaya yaya, hindi naman kasi totoo ang sinasabi nila tungkol sa'yo. Kaya nakipagsuntukan ka sa kaklase mo? Marco, hindi tama yun. Alam ko naman po yun. I'm sorry, Aya. Imbis na pagsabihan pa ito ay niyakap ko na lang ang bata. Si Mikael naman ay pumasok na rin ng silid nito. Ilang minuto lang ang nakakalipas. Pati ito ay nakiyakap na rin sa amin. Huwag mo nang uulitin yun, Marco, ha? Hindi matutuwa ang daddy mo kapag naulit yun. Huwag mong isipin si Yaya, ayos lang ako. Humigpit pa lalo ang yakap ng mga ito sa akin. Kita mo na, mahal na mahal ka talaga ng mga anak ni Gabriel. Iyan ang dahilan kung bakit botong-boto ko sa'yo na mapangasawa ng alaga ko. Ngumiti na lang ako kay Manang Fe. Boto nga ho kayo, hindi naman botong mga tao. Oh, bakit mo iisipin yon? Personal na buhay ni Gabriel ang pinag-uusapan dito at hindi hawak ng publiko sa leeg ng presidente. May sariling isip si Gabriel, Jaika. Nang sumapit ang gabi, nakita kong nag-uusap ang mag-aama sa silid ng mga bata. Umiiyak na naman si Marco, pero hindi dahil pinagagalitan siya ng kanyang ama. Nakasanda lang ako sa pinto habang pinakikinggan sila. Nakasuot na ako ng damit na pantulog ng mga oras na yon. Si sir na rin ang nagpatulog sa kanyang mga anak. Umalis na ako dahil wala naman akong ibang gagawin. Nagtungo ako sa library para magbasa ng libro. Ilang minuto ang lumipas nang marinig ko magbukas ang pinto. Napatayo ako nang makita ko si Sir Gabriel. Ah, pres, gising pa ho kayo? Walang salitang dinire, derecho itong naglakad patungo sa akin upang bigyan ako ng mainit na yakap. I'm sorry, Sorry Saan, press? Dahil sa akin kung bakit nangyayari ang lahat ng to sa'yo. Ano ka ba, press? Okay lang yon. Bukas, isasama kita sa isang event. Nagulat naman ako dahilan para mapapitaw ako ng yakap sa kanya. Sigurado ka ba, press? Hindi ba makakasira sa iyo yan? Umiling siya. I don't mind. I don't care. It's my personal life. Kung ano man ang desisyon ko sa buhay, akin na yun. At labas na ang ibang tao doon. Isasama kita dahil gusto kitang ipakilala sa lahat. Kinakabahan ako sa sinabi niya ngunit. May parte sa akin na masaya dahil nakikita ko kung gaano kalakas si Sir Gabriel ngayon. Sa kabila ng samot-saring batikos mula sa ibang tao, nagawa niyang tumayo sa harap ng kamera at ngumiti. Patuloy ang pagsisilbi niya sa bansa Kitang-kita ko ang lahat ng nangyayari sa kanya sa loob ng bahay kaya hindi ko maiwasang mas lalo pang mapahanga sa kanya. Inalalaya niya ako sa malaking sofa at doon kami humiga ng magkayakap. Magiging maayos din ang lahat. Naniniwala naman ako. Kinabukasan, masyadong abala ang lahat sa palasyo. Handa ng mga gamit. Ang mga helper ay nagtulong-tulong para sa damit na isusuot ko. Kaya mo yan, Jaika, Ka. Ipakita mo sa mga tao na deserving na maging asawa ka ng presidente. Napapangiti ako dahil sa labis na suporta ng mga kasama ko. May tumating din na professional makeup artist kaya naman mas lalong naging maayos ang hitsura ko. Matapos na malagyan ng makeup, dumating na rin si Sir Gabriel para sunduin ako. Kilig na kilig naman ang mga kasama ko nang hawakan niya ang kamay ko. Nang makasakay kami sa van, mas lalong hindi niya binitawan ang kamay ko. Jai ka. Mahal kita. Wala kang dapat ikahiya. Mahal ko rin po kayo, Sir Gabriel. Gabriel na lang. Just call me Gabriel. Nakangiti akong tumango sa kanya. Mahal din kita, Gabriel. Lahat ng tao sa event ay nagtipon-tipon nang makita kaming parating. May nagbubulungan pa nga, mayroon ding nakangiti. Halo-halo ang emosyon ng mga tao sa paligid. Nang maibigay na ang mai kay Gabriel, mas lalong humigpit ang hawak niya sa kamay ko. Alam kong sa pagkakataong iyon ay kinakabahan din siya. Sa loob ng ilang araw, alam kong naging laman ako at si Jaika ng mga balitang hindi naging kanais-nais para sa akin. Si Jaika ay tatlong taon nang nadinilbihan sa Malacanang bilang yaya ng dalawang anak ko. Mabait, responsable, higit sa lahat, maalaga sa mga bata. Sa ilang taon niyang pagtatrabaho, hindi siya nagkaroon ng kahit na anong relasyon sa akin. Ngayon lang, hindi naman siguro kalabisan bilang isang tao ang magkaroon muli ng minamahal sa buhay. Noong una, humanga ako kay Jaika dahil sa paraan ng pag-aasikaso niya sa mga anak ko. Pero ngayon, minahal ko siya dahil sa kung ano siya at kung sino siya. Magkaiba man ang antas ng aming pamumuhay, ngunit hindi yun hadlang para magustuhan ko siya at mahalin siya. Sa mga sandaling yon, tumulo ang luha ko nang hindi ko namamalayan pakiramdam ko natunaw rin ang puso ko humarap sa akin si Gabriela tinawakan ng kamay ko Jaika, ka I know this is too fast for us pero hindi ko na kayang hindi ka tanungin tungkol sa bagay na to Jai ka will you be my wife napuno ng hiyawan ng buong event hall magkakasunod na tango ang ibinigay ko sa kanya Tumayo naman siya at isinuot ang sing-sing sa aking daliri at saka ako niyakap. Lahat ng bagay mahirap sa umpisa. Pero nagawa ni na Gabriel at Jaika ng paraan kung paano nila mapapatunayan sa tao na wagas ang kanilang pagmamahal sa isa't isa. Makalipas ng isang taon nilang pagsasama, binayayaan din sila ng anak na babae na siyang naging alaga ni na Marco at Mikael. Si Gabriel, patuloy pa rin sa pagsisilbi sa bansa. Ngunit mas naging madali ito dahil may katuwang na siya sa lahat ng bagay. Si Jaika na hindi siya iniwan sa kabila ng lahat. Di na mapigilan ng sariling mapaibig sa iyo Ano ba to? Gusto ka laging nakikita ng mga dalawang mata ko Baliw sa'yo oh, oh. Kaya lagi nang aba Para ika'y masuliyo pa